hinahanap ko pag Sorry. Ayun na, ako. Picture mo. Huh? May mga sasakyan din. Yung mga booking. Kasi di ba sabi ko bawal, hindi sila Ayaw. pwede mag Sila Jin, hindi pinapasok eh. Sila tayo. Cute. Panda zone. Bakit ang payat ng panda? Ayun po, yung nandun po yung mamali dito sa ilang panda. Mamaya nga gagalaw ng mga access. Tingnan natin yung map. Yung tayo kasi ng panda pinampapataba dyan sa ano eh. Yun yung Alcor Zoo. Relax lang natin. Pasok mo. Female panda and male panda. Ah, magkay. Thuraya, Suhail. Upstairs coffee shop is 20 products. Ah, they're separated. It's fine. Male? Male. Ay, laki. Male panda. Oh, ang laki. Ang cute. Sleeping. Cute. Sarap ng buhay nito. Pero ang tigas na. Happy ako as job. Please look at Nanay. Iba na. Eh. Sayang ka, umagalaw ko siya. Pero nakasarado yung pintuan. Gumagalaw ko siya.
Oh, it's picking up. Natutulog siya. Alam mo, parang mas baby pa siya. Baka siya yung ano. 3 years old. I want to see the Ito yung female panda, mas smaller siya. Mas young. It's a panda, dude. Yeah, it's a panda. Mas malinis yung babae po. Ay, bumalik lang. Oh, so cute. Draw for your face. Matamad naman ang panda. Panda. There. Ito yung name nila, si Suhail, yung male. Tapos, female si Thuraya. Yung pangalan ba? Wala. Ano lang siya, cookies. I think sorry. Free face painting. Panda. Ay, ang cute. Ito yung mga ano na. Buo. Ayun, ang dali. This is next one. Only panda? இங்க இப்ப கலரிங் எல்லாம் பண்ணி பசங்க இது பண்ணிருக்காங்க ஸ்டிக் பண்ணிருக்காங்க திரும்ப போய் கிளாஸஸ் Nice. Picturean kita dito. Free face painting ka sa bata. Picture tayo dito. wash off ko din Dito, oh. Panda is coming. Panda is here na eh. Wait ka na yun. Sa center point. Ito, ito. 40. Pwede naman gumawa po. Super Panda.